back again to my channel. So for today's video, I'll be sharing with you guys kung paano yung fresh makeup look ko ngayon. When I say fresh, literal na fresh. Fresh siya sa nakikita ng mga tao and fresh siya sa pakiramdam mo, sa feeling mo, 'di ba? And kaya ko siya masabi na fresh talaga kasi at the end of the day, mas gumaganda siya lalo. Hindi ka mag-iisip na tumingin sa salamin kasi alam mo, patagal na patagal, maganda siya. Tried and tested ko na to guys, kaya gusto ko masubukan nyo din siya. And without further ado, let's get into the video. So guys, I'm starting off with a clean face and then kailangan naka-moisturize na yung face nyo bago kayo mag-start mag-makeup. Yun yung dapat hindi lagpasan na step for me, yung moisturizer. Kasi ako after ko magligo, agad na ako nagmo-moisturize para mas malak-in niya yung moisture. And before ako mag-proceed sa makeup, I want to spray my face muna nitong, I don't know how you call it, pero Aven, ayan. Di ko alam ano yung basa dyan, pero eto, sobrang favorite ko to, lalo na pang set, pero ginagamit ko din siya before makeup. Ginagamit ko siya before makeup and to set makeup. So, ayan, mag-spray na tayo para fresh. Ooh, ang fresh! By the way guys, meron akong red something dito. Hindi ko alam saan galing yan. Pero kinagat yata ng lamok. Ang weird, oh. Napaka wrong timing ng lamok na yun. So, ayan, tuyo na yan. Tapos, ito yung parang pinaka na-discover ko na I'm so proud of. So, ito yun. Ito yung pinaghahalo ko. Ito yung Iwhite Baby Holic. Tapos, ito yung AA Automatic Aura Cream ng Cathy Doll. Guys, sobrang ganda ng combination neto. Pero, dahil parang mas gusto ko pa ng coverage and lighter shade, so dinadagdagan ko pa siya netong Dream Satin Skin ng Maybelline, ng foundation. So, sasabihin ko muna kung bakit ko sila naisipang pagsama-sama. So, ito kasi, as you can see, yung shade niya is beige. Kasi yung plano ko talaga, ito at saka ito, pagsasama ko. Since ito, medyo dark siya sa akin. Alam ko na yon na medyo dark siya. Tapos, this one is too light for my skin tone. So, para ma-tone down ko yung color nito, hahaluan ko siya na ganito. Ganun yung plano ko. Pero nakita ko kasi ito. Ito yung, nakita ko na may nakasashay pala nito. Ito yung kay Ana Kai, yung favorite daw niya. So, nagpabili akong ganito and then, gusto ko, gagawin ko sila ng review. Parang comparison between the two. Kaya lang, ginamit ko sila separately, parang naisipan ko na wag na lang. Parang gagawa na lang ako ng paraan para mag-work yung dalawa. Parang ganon. So, ayun na nga, pinagsama ko sila. Ito, okay na siya. Okay na siya, pero ito yung habang tumatagal, parang nakakapangit ng skin, ganyan. For me, okay? For me. Parang hindi ko siya gusto ng pangmatagalan. Ito, gustong-gusto ko siyang pangmatagalan, pero ayoko yung scent niya. And yung color niya. Yung color kasi niya is medyo grayish, parang ganon. And hindi yun yung skin tone ko. Yung skin tone ko is yellow undertone. Tapos, so, yun. Maganda silang pag-mix. Ito, watery siya. Tapos, this one is hindi sobrang watery, hindi sobrang runny, parang gano'n. So, ito, maganda to, lalo na pag tumatagal, parang nagiging skin mo na lang siya. Parang skincare lang siya, kasi ang ganda talaga niya tingnan sa face pag matagal na siyang nakalagay sa face mo. And then, para mas may coverage, nilalagyan ko lang sila ng konting ganito. Konti lang ako maglagay ng ganito kasi nga, girl, foundation pa din to. And it's not good for the skin kung everyday yung gagawin tong routine na to. The price will be in the description box below. Ang dami kong hanash, so lagyan na natin sa. Tapos, I'm gonna blend it with my damp sponge. Tapos, guys, yung palang, yung napansin ko dito sa AA cream, agad siyang nagsiset. So, ito muna yung lalagyan ko para makita nyo yung difference. Ayan guys, as you can see, yung side na to parang mas dewy siya kaysa dito. And parang mas
fresh and vibrant ng tignan yung dito. Yun lang naman yung gusto ko. Hindi ko naman ina-achieve yung full coverage look. Gusto ko yung super fresh and super natural na magmumukha lang siyang skin ko. So ayan. Na-blend ko na siya and ang fresh na ng skin ko. Except for my under eyes. Nasa sa inyo guys kung gusto nyo mag-concealer. Pero ako kasi, pag nagko-concealer ako, mas na-highlight siya. I don't know why. Kasi siguro sa mga lines ko dyan, ewan ko, ba't may ganyan ako. Pero feeling ko, dahil kaka-contact lens ko, so pag ninalagay, syempre nagaganyan-ganyan. So, wala na akong magagawa dyan. Kaya, ayan. Ako, hindi na ako magko-concealer kasi, yun nga, mas nahalata siya. Magpo-proceed na ako sa powder. So, isi-set ko lang to. Ayan. Kailangan natin siyang iset kasi may malagkit siyang konti lang naman. May lagkit factor siya. And then, let's proceed sa ating kilay. And yung gamit kong pang kilay today is itong Maybelline Fashionbrow. Yung shade na to is light brown. Kumuha ko yung light brown para hindi siya sobrang tapang pag nasa kilay ko na. Ba't mukha siyang makapal sa camera, pero in person, tingnan nyo pag ginanyan. Ito, wala man tong part na to eh. Buhok ko lang yan. Kapal ng tingnan sa camera. Ang weird. So, ngayon, gusto ko linisin yung mga edges and gagamitin ko ito. Itong Maybelline Fit Me Concealer. Alam nyo na yan. So, ayun na yung brows ko. Ang weird lang talaga niyang tignan sa cam kasi ang kapal lang ditong part wherein sa mirror ko right now, hindi siya makapal. Siguro sa shadows lang and sa lighting. But anyways, let's proceed. So, after doing that, mag-cheek tint muna ako. Inuuna ko yung cheek tint before the eyes. Pag mag-curl ako ng lashes kasi nga after putting this one and then magsiset ako ulit ng blush, na powder blush, isiset ko siya with the powder blush and then mag-spray na ako neto. Tapos dun ko palang aisin yung lashes ko para hindi sila bumagsak pag na-sprayan ng water. I don't know if nagigets niyo yung point ko, pero I'll make the tutorial. So, lalagyan mo na akong konti. I'm just tapping it in para, kasi pag ginanyan mo or renob mo, of course, masisira yung base mo. So, ayan na yung blush. I don't know if you can see it, pero meron na yan. And then, set ko siya using this one. Murang-mura lang to, guys. Parang wala sa camera. Meron ba? Meron ba, guys? Tapos, guys, may technique ako sa inyo pag napasobra kayo since powder naman to, pwede nyo siyang i-blend. So, yung pang-blend ko, yung ginamit ko sa powder para yung natitirang product dito, parang matone down niya. Parang ganun. And then, so, tapos na yung base and kilay ko. Diyan, magsiset na ako. Mag-spray ako ulit nito. Para yung mukhang powdery is matone down, malesen. Kasi ayoko ng powdery look. Mas gusto ko yung dewy effect. Ayoko ng matte. Since dry yung skin ko. Ayan. Siguro mga 3 spray neto. I mean, 1 and then patuyuin, tapos 2, then patuyuin, then 3. And then balik na tayo sa tutorial. So, ayan, habang hinintay ko siyang matuyo, maglalagay na ako ng tint. By the way, guys, yung sa review ko neto, kung napanood nyo yun, ang dami nagtatanong kung ano yun sa lips ko.
Yun na lang yung gagawin ko right now para ma-share ko na din siya sa inyo. Actually, na-share ko na yun eh, dun sa, ano ba yun? Yung Christmas party. Yun yung ginamit kong lipstick doon. So, maglalagay muna ako netong, oh my gosh, netong KJM na wala nang tatak pala. Ba't ko pa pinapakita? Bittersweet magenta. Lalagyan ako ng konti. And then after, ito yung secret dyan. Ito yung Sansa na lip liner in the shade brown. Sobrang ganda ng color nito, guys. Mag-swatch muna ako para makita niyo. Ayan o. Peach lang siya na, ang ganda, besh. So, ito siya. Pero mind you, guys, hindi ito creamy, as in hindi siya creamy. So, lalagay-lagay lang akong ganyan. Hindi ko talaga siya pinapakapindot kasi masakit nga. Tapos, parang linagyan ko yung outer and then I'm blending it inwards. Mura lang to, guys. 60 pesos. Guys, hindi ko talaga siya pinapaka-line na ganun kasi magbabakbak yung lips nyo pag ginawa nyo yun. Kasi hindi nga siya creamy. Ayan na yun. Parang my lips better. Diba nakaka-fresh? So, natuyo na yung first. Pero kinoncentrate ko yung spray sa noo. Yan. Tapos, hayaan muna natin siya ulit matuyo. Crazy. So, I'm done with this one. I'm done with... Actually, tapos na ako lahat. Pag tinatamad ako, pwede na yan. Pero, since gusto natin mas presentable, mag-fill tayo ng lashes. And, by the way, guys, tinigil ko na yung habit na lagi ako nagmamaskara kasi nakakakalbo siya ng pilik mata. So, kung gusto nyo na magstay ang pilik mata nyo forever, huwag nyong ugaliin or huwag nyong gawing hobby yung everyday kayong nagmamaskara kasi nakakakalbo yan. So, pinapainit ko lang yung eyelash curler ko. Fill tayo ng lashes. Tapos, guys, there are times na after mo kinurl, babagsak siya ulit. I-curl mo lang siya lang, i-curl ulit. Ako kasi ganun yung lashes ko eh. After ko kinurl, bumabagsak sila ulit. Kaya siguro nakakasampung curl ako, no joke, as in, 10 curl talaga. Tapos, magta-tight line lang ako. Kami nagtatanong paano ako mag-tight line, pero ako ganyan lang. Basically, titingin lang ako sa baba, and then, ayan, ta-tight line na ako. Siguro, nasanay lang ako, kailangan lang ng practice. Kasi nung una talaga, natutusok ako, as in, ang hirap niya. Ayan, napaka-fresh. Hindi ka mamroblema na i-check yung sarili mo sa salamin kasi nag-worry ka na baka nagkiki na, ganyan, and all that, or kung nawala na, hindi beshi na mag-stay yan, basta iset mo siya ng maigi. Alam ko, mahal to, guys, pero madami namang setting spray dyan na mura, so pwede na siguro yon. So that is it for our video, guys. I hope you guys enjoyed this video and sana may natutunan kayo. So, ayun, if you like this makeup tutorial, please give this video a thumbs up, comment down below, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Thank you for watching. Bye!